Na imbaga malun tayo ako. Fiesta dali tayo papagi tata. Thursday. Niga minsan Juan Biyane iso ti patron dali ti Paris Priest. Na isuna the cure of ours kunana ta ije nagyanan na di ours. Nagbalbaliw kapot kinasanto na pingad nga mangunpisar ti panagkarkarangan na nagbalbaliw kapot aldaw dagiti papadi nalaki na sayaat nga na amerisan tayo magdaduma ilangan-langan na si asino tayo kindagiti papadi niya gabot aldaw di papadi ang dagiti mensahe na nauawat, maawat ko at dapat nagipos tinagpintas padi maglaan diya kamo na niya ti hangyeso na original in repos na ngam nagpintas dati imbaga na kadalo o na dito kasalat kada tayo pare siya kung natin title na niya maraming sinasabi tungkol sa kanya ang mga tao. Ngunit tinatanong ba siya kung ano ang totoo? Tagapakinig siya sa mga tao, sa mga problema ng iba? Ngunit may nagtatanong ba kung siya ay may problema? Tagapagdala siya ng kapatawaran? Ngunit pinapatawad ba siya kung siya ay nagkukulang? Ano ito? Yan? Tagapagaling siya ng mga may sakit na kaluluwa. Ngunit may nakakaalala ba kapag may sakit siya? Tagapag-ugnay siya sa tao, ng tao sa Diyos. Ngunit bakit pinagdudulahan ang kanyang mga kilos? Tagapag-ingat ng sikreto ng iba. Bakit siya chinichismis? Nagkaroon natin para itong nato yan. Tagapangaral siya ng aral ng Panginoon. Pinupuri ba siya sa magandang sermon? Pero talaga mga mali sermon lang sa mga ron. Marami pang sinasabi tungkol sa kanya. Nakakainis, nakakahiya, ngunit pinipilitin niyang umunawa at ibibigay pa rin ang buhay niya para sa madla. Kahit maghapoy pagod, siya nag-iisa, patuloy pa rin siya maglilingkod dahil pagi siya. Huwag nakapsat haan mag-justify kapota papadi kami nga rod. Isong nga rod nga dapat day tayo binuoda nga day love your priest movement nga day anya day ti panangisakit nanguruna ti panangikararag ka dagiti papati. Taapay idi 2018 mga ti papadi dito'y Pilipinas ti rate na idi sa rate diya kamulo 20,000 16,000 kada ti 16,000 serbian na pinasurok nga 100 million na Pilipino. Katirate na mo kitaon ang purpurang ti padi. No ti kitaon tayo ang purpurang ti agserbi nga padi. Kada nagaduti ang sakit, nagaduti pumusay, nagaduti tayo ma-disturb, nagaduti ang problema, nagaduti marigrigatan, ano tayo struggle na papadi tayo. Handa lang ipakita, wag na kami ano problema kaya kami mo ba rin na ipakita ka na kayo amin. Kaapay at biyagmi na hanya maawatan. Kayso di ibagbaga na dito yung kakabsat. Dapat ang piyesta datatta, ikararagan nyo dito papati. Ano naman dito ang galil parokya na papana. Di ibagbaga kadakwada, ayatin nyo, isakit nyo, aywanan nyo, ipadiyo. Kaapay, ako nagrigat kaya pabasa ti padi. Norimuar na yung may sa padi, manunga kararuwa ti mapukaw. Kaya may sa padi, manunga ubing ti bunyagan na, manunga nga tao ti isalakan na, konfesaran na, manunga ta misa ti aramiden na. Kano kitaan tayo, agpurpurang isugaron nga igunang-gunang ti simbaan, ti panangkat kararag,
Nanguruna lang ulit ipangikarkararag ka dagiti papadi. Panang suporta ni padi, hamot ang naging suportarang nga numadi di aramitin na ako, masapol ang nga maibaga, nga nasayaan, masapol ang nga matulungan. Di nga rupi kasapulan. Katataga po na piyestada, da kayo mat nga laygo, hindi ko mapiyesta na. Malagip mo kayo, sino tayo nang bunyag kanyan? Sino tinang papers komunyon kanyan? Siya ako malagip ko, tinang papers komunyon kanyan. Sino tinang kasal ka na kayo nag-asawa, na kayo nagkalaysa? Sino nang bendisyon ka palayo? Sino ti pagkamangam nga paadi no ada problema? Ikararagan nyo papadi. Kanang muna rin Ebanghelyo tayo, nagpinta sa inyo ti kunana. Nya? Ado ti anyan ng basiti agani. At talaga tinado mga parokya, kasladala mangkarit niya nagan na diri padi da. Ngayon na siya ati, di atahan na kasi obispo tayo. Da obispo tayo hindi nga no mapanda ang takamali padi da ang susulapit kita unda pandadada ulit so tipuna ni DJ obispo hindi nga may isa na nagbiyan kanya tayo kunana to kan hangkay niya ikanti padi yo. At birbiro kayo ti perfecto nga padi awan dito yun. Tauray obispo dapat kapsutan na ako na. Gusto nga. Isumarod na di da kami makipagdalyas at kamlaon ka na kayo. Agpamada kayo agis-struggle nga sumurot kin Kristo. Kadwa da kaplaan, haan ko na kami timangisalakan na kayo man napati siya kayo no nagkamali kami handa kayo sa haan. Tultulungan na kayo isumarod ministry ni kaagdalyasat kay amin na mapan. Tultulungan agkukuyog tayo nga agdalyasat na mapan. Nga itipan na kaisalakan. Iso nito ko na tayo ano ti anyan kung na ni Apo Jesus basit ti agani basit ti agani ibagbaga na ngaurit ang serbi nariga at dali pagsasaumi nga talaga dakam lang papadi ti ang makaawat ti biyag ti panggalmay sa ta kami pulahan nyo pulos maawatan no anya ti biyag kanya ti obligasyon nyo kagabsat mangikar-kararan di ti obligasyon nyo tunggal no ang Santo Rosario ikararagan nyo ti papadi nagbasit no awan ti padi iso ti kunada na ruder uray niya ti kung kuna tayo kauray kas anong karigat na dahil pibiyag mi awang mo makatrabaho nga sa bali dahil aramitan mi iso nga ikararagan nyo obligasyon nyo ti mga ikarararan nang una dahil tayo sa struggle dahil tayo marigregatan dahil tayo mag-challenge ti bokasyon na dahil tayo papadi nga kaslahan na mga kikatipakid na ikipagyanan da anda marit na ti kinatao dan to the point na rin na mapubaw ti kinatao na dahil padi takas timot rin ni Apo Jesus hindi na-reject talo agserbi ka namin para kini Apo Diyos na ito ma-reject ka nulay ka ipapatim ti agserbi ka niya na nasumurot ka rin na ado ti haan na makaawat kaadumot ti madarapos mo adumot ti masaktam adumot ti haan na kanya adumot ti haan na mangawat hindi pang norsuro nung masapon niya isong aramiden na hindi papadi, na isong garong tinisyon, isong garong titrabaho nga na ikad ka na ito yung napapadi, kada kami nga papadi. Ala, naman pa'y basik, naman pa'y nakapsok, awang mati perfecto. Nakapsok kang amin, awan ka, diyan mo, no? May masala na tati padi nga nasingsingpad nga nakita kaya nga tayo nakasingsingpad nga ng bimusay matan. Nya? Namahaan lang nga di tayo makapuji personal ang struggle, di padi. Kada kayo nga laygo, da kayo, iti simbaan nga ron ka ni Kristo ti ulo, da kayo ti bagina. Iso nga no, haan mo nga sinuportaran ti simbaan, kas na no sikat ti magdadakol ti simbaan, no haan mo nga tulungan, haka suportar ti Kristo. Uray mo nang nga pamatin, no haan mo nga tulungan awang maglakan. No kanya na rin dahil ti ako, dahil baga na nabasit ti agani. Haamil lang obligasyon. Dala kumada kayo. Isugarod nga rin gimong kayo. Da kayo ti kapulungan. Kitaan nyo apaya. Ada pastoral leader. Ada sisa leader. Ada mga rawidwid. Ada agibasa. Ada agpakumunyon. Apaya. Dahil norot ti pakakitaan na dahil pinaitid ka na kami nga misyon. Pagbibingayan tayo. Tadamot maitulong. Haan nga mabalik nga niya po padilaktan, so na makaamu amin ng Superman nga ron, haan nga mabalik na kasi. So garon nga ang digin ng gani.
at tinulong. No, anya ti may tulong, di ba nakaipas na ti pamati, dahil ti aramigan. Talaga na saya at makataurin iti gimong yun. Kuray no, ano na yung adakol ka, ano sa balid ito nga, kapagsa ti pamati, nga makita di pa nang ikarkarigatan yung dagiti ti pakain-ay mo ti pati. No, makita di parugya nga, amura ti at dadanggang, at si tinulong, ura, napagkapsutan ditong galmay sa kaaksisin na rana. Dagin mo natin makapalagnan din makaiayon si Pati. Ngam na wara-wara lang ang rudan. Nating ganang iramraman nyo pa itapadi nga bubatan. May kailang bububat tayo. Mga lakay ki super power yun. Anya ti kaya yun. Ang buruganat ka natin matitan na naman. Anya na kita super power na kaya yun. Haamay. Awang mo ti mama ay nanulitay. Akala ko maadara ka dyan na dumaganin na rin tayo. Handa tumulong, mangwar-wara. Handa makaalukoy, di pang mati. Handa nga kami, ala, sorry. Dispensarin nyo muna at dumatan. Ako pati ka, haan makita din na ulit na pang mati. Haan nga makatulong naman ni nato. Kada kang nga papadi. Dispensarin nyo. Nung da kayo nakatulungan ni. Da kayo at ipakakitaan dali di kakapsa. Dagiti akong kuna nga handa na umasidod, apaya, gapon na rin kadbuada, hindi kapamatyan ng gadumang, muna pa ito, handa ba kakitaan, tinasaya at nga surusuro in kabibiyan, nga espiritual, alat, agi inawat, ang kitinarabay tayo. Kamudyanan na, dito na Santon Anisa na maidatdaton, tibagi ni Kristo, nilaon ako pati, dahil ta uray malagbasol niya po pali uray na kapsot nilaan ako pali ni makainidaton ti bagin ni Kristo nga awawante tayo. Kanya tirumbang nga ramidin tayo, degdegan tayo ti pamati. Uray masubsubok dahil ka na parokya, dahil ka na pali tayo, degdegan tayo ti pamati, di ti akon tayo, mangingisakit mga kararag. Kano maaramid dahil to'y, alam ko barbaring, ang magdadangday tayo amin nga mapaliti pagarilan. Kano nawara tayo nga rudel, awang mo ornusel, awang matipang-mati na ikatanda na mapupawad. Alay kararagan nyo, amin-amin na nagsiservi na tagal ng papadi. Lagi tayo na nangitad kada tayo ti sakara ay na nangidaraulo ti sakramento kada tayo, nangiyawat ti sakramento kada tayo. Lagi tayo nakatukayan ti pamati yo. Ikararagan nyo lang tamo, lagi tayo nakaupahiyan ti pamati. Nga papadi at dalat-taman ng tayo mga iliba, kanakapsot larong di padi. Iso matata, aldaw na. Kinitong Domingo pa'y iso kay aldaw na ikararagan nyo niya. At kaysa tayo. No siya nga padi yo, no makita ni panatay kaysa, di ayan-ayat yo, di panagsisinarana yo. Nanguro na numarit na nga umununad di pamati, dahil jayan di pakaitiwan. No makita nga at panagdadanggay, panangalamang ti kapsat nga mailunglong, batakan tayo nga ingako, bijayan di pa kayo ay wala po pati niya. Alang kararagtay nga ro, ilaton tayo kadagiti papadi, ito yung nga nasanton amisa, kasi tambad nga dagiti intensyones tayo, dagiti pang pamilya, usapay kung mata makapudno tayo, iti pagayas ang ti ako.